Good morning mga ka-Unify. So, andito po tayo sa part 3 ng ating technical web tool presentation. So, si Grace Diez po ulit para sa ating UPS Services Bills Payment. So, yun po yung i-discuss natin ngayon. Paano nga ba mag-transact ng bills payment using our system? Okay, so bills payment. So, kailangan po nakalagin lang tayo sa ating account, then choose bills payment. So, meron tayong drop-down menu para sa ating bills payment. So, yan po yung example natin sa mobile application. So, utilities. Ayan po yung mga billers natin sa utilities. Andyan yung mga electric cooperatives, Manila Waters, Maynila. Yan, meron tayong Meralco. Okay, next is telecom. So, yung mga Globe, Smart, PLDT, ayan. Then, sa credit card naman, ayan po yung mga billers natin sa credit card. Okay, next is yung government. So, meron tayong NSO. Okay, next is mga insurance. Ayan, insurance. Okay. So, ito po yung naman sa mga school. So, ibig sabihin, pwede magbabayad tayo ng tuition ng ating mga anak. Pwede na tayo magbayad sa ating system using our Unified Bills Payment Facility. Okay, so ito naman yung sa others. Okay, so paano nga ba? So, choose the biller, input all information. So, for example po, Meralco. Ayan po yung sa Meralco natin, Mikowa. So, nakalagay po dyan. Kailangan natin mag-collect ng additional 10 pesos para sa convenience fee. Pero aside dyan, kailangan nyo din mag-add ng inyong mga markup. So, for example, 1,000 yung bills nila. Then, may 10 pesos na convenience fee plus yung markup mo. So, halimbawa, nag-markup ka ng 10 pesos. So, ibig sabihin, ang ibabayad po ng customer natin ay 1,020. Then, ang mababawas naman sa e-cash account mo, 1,010. Okay. So, meron din tayong cut-off sa ating billers na 3:45 PM. So, after 3:45 PM, process po yan the next day na. Okay. So, ang ilalagay lang natin dito sa Meralco, yan, account number, yan po yung 26-digit Meralco reference number. So, yung MRN. Usually, nasa baba po yan ng ating bills. Then, after ma-input yung mga information na yon, step 3 po, once na successful na yung transaction, get online receipt, go to reports, and download. So, yung posting po natin sa bills payment, so, wala pong posting sa Saturdays, Sundays, and holidays. So, 2 to 3 business days po yung posting ng bills payment transaction. Then, on or before due date, dapat lang yung billers natin. Then, current bill lang po. Hindi po pwede yung may mga arrears or yung may mga disconnection. Ganyan. So, current bill lang tayo. Then, ayan po sa report, general report, loading. So, yung i-click nyo dyan ay bills payment. Okay, so nakalagay po dyan sa biller, Mikowa, account number, account name, yan. Then, download receipt. So, ito po yung example ng ating receipt sa bills payment. So, nakalagay dyan sa convenience fee, 10 pesos. Pero pwede nyo naman i-edit. So, usually ginagawa po namin, pag na-download na, open or convert into Word para ma-edit, or kung may editor po kayo para sa PDF, pwede naman. Okay, so yan po yung sa ating bills payment facility. So, sa ngayon, yan lang po muna. Bills payment natin. So, yan yung part 3 ng ating technical web tool presentation. So, abangan niyo po yung mga susunod pa nating services. So, yun lang. So, this is Grace Diaz po ulit. Thank you and good morning.